guys, welcome to my channel. So to DIY lang siya guys. Itatapon na pa natin yun guys. So meron tayo dito yung ribbon kasi purple siya, so match sa kulay. Meron din tayo dito yung picture ng alaga ko guys. Ito yung picture ng alaga ko dati, and namimiss ko yung aso. So ito, depende po sa inyo kung anong gusto nyo. Then meron tayo ditong bulaklak guys. Ito, soft carving, tapos na itong nagawa guys. So kailangan natin. Then meron tayo ditong mga dahon at saka bulaklak para maging makulay siya. And meron tayo ditong gunting, saka ito sided tape, saka meron tayo dito yung paper portion. So ito yung gagamitin natin na ilalagay natin sa loob ng box. So ready na kayo guys, simulan na natin ang ating gagawin. So stay tuned. Ayan, baba muna natin tong mga ito. Ayan. So remove natin ito. Tatapon na kasi niya ito guys. Napag-isipan ko, gusto kong gumawa ng something para hindi siya matapon, kasi sayang naman. Ang ganda niya, diba? Ang ganda niya guys. So ito siya. Then meron ito sa loob. Alisin natin ito para magamit natin yung box. Inalis na natin. Magiging dalawa na yung side ng box natin. So meron siyang bunit. So bali ganyan siya guys, diba? Dalawang box na yan. So yung materials natin, ito, ayan guys, nagupit na natin. Meron siyang aroma ito guys, so may amoy siya. Bali dalawang part. So nalagay natin dito sa loob, which is ganyan yung magiging itsura niya. Then twist natin ito naman sa kabila. Okay. Medyo mababa lang siya guys. So bali ganyan siya. Then saka natin ilalagay yung bulaklak, ilalagay na natin dito sa loob. So depende ang kung saan nyo siya ilalagay, pero sa akin ilalagay ko siya sa gilid. Bali ganyan siya guys, yung itsura niya ganyan. Idikit natin, lagyan natin ng dikit. Then saka natin ididikit ito. So same part, same din sa kabila, yun din gagawin natin.
Then, para hindi then, ito, yung bulaklak natin, di ba medyo mabigat siya? Kailangan natin siyang lagyan din, tapos saka natin idikit. Balikan yan siya. Di ba? Saka natin ilagay sa gilid. Then, idikit natin. Balikan yan siya, guys. Balikan yan yung aura niya. Okay? Pwede rin, hindi nakikita yung ano, yung tape. Alisin yung tape. So, balikan yan siya, guys. So, dito natin ilalagay yung picture ng alaga ko. So, ito. So, ilagay ko dito. So, balikan siya. Then, maglagay lang tayo ng mga dahon-dahon. Ganyan. Para maging makulay. Makulay siya. Lagyan din natin ng bulaklak. Ayan guys, depende kung ano yung gusto nyo ilagay sa loob. Hindi naman po kasi magagalaw yan, kaya ganyan yung tsura niya. Okay lang guys. So, bandang yan. Diba? Then, sa kabila. Similar din lang sa kabila. Ito, may mga bulaklak din siya. Para maging makulay. Pwede natin lagyan ito ng tape para hindi. Something tape. Para dumikit siya. Guys, with that, diba? Then, para medyo may green po dito, lagyan din po natin siya ng kulay. Pwedeng red, pwede rin yellow or green, diba? Pwede rin green. Pwede natin din ilagay itong buo. Balututin lang natin ng ganito, ganire. So, parang design na niya sa loob. Pwedeng ganyan. Diba? Pwedeng ganyan. Pero hindi ko lang alam kung maganda. So, ayan. Depende kung anong gusto nyo, guys. Kung ganyan siya, kung anong magiging aura niya. Pero sa taas kasi hindi na makita. So, pwede rin ganito. Para makita lahat yung design niya. Parang ganyan siya, guys. Ganyan. Lagyan din natin ng tape ito para hindi siya, kasi tatakip natin yung box niya. Diba? So, ganito yung kanyang outcome. Pwede na siyang pang-display. Pwede ito, ayan. So, ito. Parang magandang lagyan na. Ayan. So, dagdagan natin dito para hindi makita yung tape dyan. May tape kasi dyan Pwede natin ito dikit para hindi siya masyadong klaro. So, ganyan yung aura niya. Ayan. So, ating DIY. Then, ito, ribbon natin. So, dyan muna. Yung ribbon natin, nalagyan natin ng double-sided tape. So, ngayon, ikukubera na natin. So, babalik natin yung ano niya. Kaya lang,
ito yung front niya before. So, ang gagawin natin, yan na ito yung front niya ngayon. Para makita yung nasa loob. So, bali ganito lang siya guys. Oops, dahan-dahan. So, ganyan ang itsura ng ating ayan, live box, diba guys? Oh. Then, yung ribbon niya guys, syempre, didikit na natin dito. Ayan. Oh, kung saan nyo gustong dikit, kung sa kabila, pero okay naman. So, ayan na siya guys. Ayan. Lagyan natin ng ayun, may surprise sa loob. So, ito na guys. Tapos na. Very easy. Ayan. And very unique na. So, ayan guys. Pwede na. Ayan. Thank you so much for watching. And sana, kung hindi ka pa nakasubscribe kay